Pasensya na po, pasensya na. Pasensya na po, pasensya na. Excuse me. What's up mga Megs? Magandang umaga sa lahat. So, pasado alas 9 na. Dapat alas 9 ko pa to pipick upin. Kaya lang, napasarap yung tulog. Gawa ng umulang kagabi. Pero, yun nga mga Megs. Punta tayo ngayon kay Ariel. Kasi nag-chat kahapon. May papadeliver daw siya. So, mula dito sa General Trias. Hindi ko pa alam yung address pero nalalaman natin yun mamaya kung saan ba yung address sa Quezon City. So yung mga Megs, punta natin si Ariel. Let's go! May pipick upin lang po sa kasama ko dito. Ay, di lang po. Oh shoot, parang wala yung motor. Ay, hindi nakita. Lawak na. Hindi na siya masikip pa. Dadalhin. Ang address ito. Hindi na. Baka umulan Fit. Saktong-sakto. Parang sinukat. Ay, may contact number na to dito. Ay, kunin ko pala baka. Para diretso tawagan ko na lang naman. Eh, Quezon City, ano ko naman ito Doon ako sa Quezon City magwi-waste. Ayaw yung battery. Full battle gear. Lahat mo full battle gear Loyal kasi to men. Loyal yarn. Nakadaan muna natin yung ID, baka makalimutan. Koyang guard. Yun. Diba? So, yun mga Megs. Going to Quezon City tayo. Sakto to mga Megs kasi diretso na ako biyahe. At least may dala tayo pababa. Isa naman na wala tayong dala pababa. Tulad yun ang sabi ko. Money is money kahit anong kulay ba yan. Checkpoint sa Poti, Alabang. Ay, di ba sir? Okay na po. Thank you po. So mga Megs, pinapadala naman diretso yung mga essential, di ba? Ano na EDSA? Traffic pa din. Woot! Ay, nako, awit.
tayo diha sa 15 daw. Bote. Ay, namikid balik po tayo mga mids. Yeah, 15 daw. Yun, 15. Awit sir. Naghintay ako dun sa kabila. Doon ako sa kabila. Oo. Nakalagay dito kasi is 25. 24 ba? Ay, 24 nga. Yeah. Aba. Sa may dito po. Thank you po. Okay. Alright. Gina G. Hintay na tayo ng booking. Sana meron. Magas muna tayo mga mix. Wala na eh. Ay, shit. Good morning. Unleaded. Sa kabila po. Ay, ayun pala. Mali. Wrong mistake. Hindi na pa ako pa ikot-ikot eh. Ay, ang hirap. Ito ang hassle eh, yung patanggal-tanggal. Kunti na lang, kunti. Ayun, umabot. No, ulit pangalan nyo sir para ulitin natin. Emmanuel Alulon. Yun. So, shoutout kay Sir Emmanuel. So, thank you sir. Thank you po. So, yung mga make shoutout kay Sir Emmanuel Alulon. Dito sa may Phoenix. So, nakapag-gas tayo dito. So, yun kay Sir Alulon. Shoutout sa iyo sir. Wait mga mix. Hindi pala ako doon nakapagbayad sa Phoenix. Nakalimutan na. Kaya ito mga mix, babalik ako ngayon doon. Wait talaga. Saan nga yun? Phoenix. Yun, dito. Wait mga mix. Piskot! Balikan natin si sir. Hindi ako nakapagbayad doon. Wait. Ito. Nakalimutan din akong singilin. Hindi ako nakapagbayad sir. Nakalimutan na. Sabi ko buti andun lang ako. Sabi ko, putik hindi pala ako nakapagbayad doon. Nag-chat mo kayo? Putik. Hindi ko na. Kaya ako putik. Ay ito po, 150 po yun. Thank you sir. Pasensya na. Nakalimutan na lang. Thank you sir ha. Pasensya na po. Naano rin. Buti na lang. Yeah, thank you po. Yeah, thank you po. Sige, shout out ulit sir. Thank you po. Nag-chat pala si sir sa akin mga mates. Hindi rin ako nakapagbukas ng Facebook account ko.
Kaya hindi ko rin talaga alam na nag-chat si sir, pero naalala ko lang na hindi pa pala ako nakapagbayad. Buti na lang mabait si sir. Oh, sir, shoutout ulit sa iyo. Sobrang pasensya na. Nadala sa pag-uusap. So yung mga Mex, balik tayo sa spot doon. Maghintayin na tayo ng booking. Pero pag hindi naman tayo nakapagkuha ng booking doon, siguro magsusunog na lang din ako ng gas pabalik, kasi parang ang hirap talaga ngayon kumuha ng booking, gawa ng sobrang dami ring saradong establishment. Pero expected kasi namin na halos lahat ng riders na napagtanungan ko is expected talaga na maraming booking ngayong ECQ. Pero yun nga, ika nga naman hindi naman laging Pasko, di araw-araw Pasko. So yung mga Megs, nakakuha tayo ng booking, paabono siya, pinalagang mo na kasi isa naman sa wala, diba? Pero ano lang naman to, 300 lang yung abono. So papunta siyang Paranaque. Tawagan muna natin yung customer. Hello? Oh, hello po sir, lalamove po. Confirm booking lang po sir. Ano po yung pipick upin po natin sir? Po? Cancel po? Hindi po kasi kami pwede mag-cancel, pero yung nag-book lang po yung pwede mag-cancel nun sir. Po? Kenneth po, Kenneth De Ocampo po sir. Opo. Oh, sige po sir. Sige po sir, pa-cancel na lang po pag ano po. Oh, sige, okay lang po sir, okay lang po sir. Sige po sir. Okay po sir, sige po sir. Thank you po sir. Thank you. So mga Megs, sayang pinakancel ni sir. Hindi ko alam kung bakit, pero hindi kasi tayo pwede mag-cancel kundi sila lang na mga nag-book. Ayun, na-cancel na. So wala, hintay na naman ulit tayo. So yun mga Megs, susunog na lang tayo ng gas pababa. So yun mga Megs, nakakuha rin tayo. Grabe, mula Quezon City bumaba ako ditong Manila kasi tumigil ako sa Caloocan, wala rin. Kaya nag-decide na akong bumaba dito ng Manila. So ito mga Megs, first booking, putik, 2:00 na. So yung mga Megs, tikapin na lang natin to, 700 meters. Lapit lang naman. Hello po. Andito na po ako sir sa labas ng Yungan Chinese Drugstore. Alright. To Avida Tower, sir. Sa Top Avenue po. Ito po. Okay, thank you. Sige po, sir. Cheese. Thank you po. Pa-inform na lang po. On the way na rin po ako. Okay, thank you. First booking mga Megs, awit. Grabe ang alat ni Lala. Hello? Hello sir, lalamove po sir. Andito na po ako sa may Avida Tower Prime Top. Hintay na lang po ako dito sir. Alright. Hindi na ako sinagot ng awit. So yung mga Megs, 81 lang. Binigyan tayo ni sir ng 120. Not bad, not bad. Naghintay man tayo ng sobrang saglit lang, diba? Yun mga Megs, nakakuha tayo papuntang General Trias mula dito sa
Pasay, sakto, uwi na ako. Diretso na to uwian mga megs. So malapit lang naman siya mula dito. Ito na, malapit na 1 minuto na lang. Diyan lang naman siya. Dito sa MOA. Tapos kung pick up natin, diretso na tayo uwi. Kasi General Trias din naman to. Hello po sir. Andito na po ako sa may stoplight po banda. Harap po ng Tripe Bay. Sige po. Dito lang ba ako maghintay sa may mga nakapark sir? O sa may security? Kasi dito lang po ako sa may stoplight. Sige po. Para kay Aaron Paul po. Aaron Paul. General Trias. Sige po. No problem. Waki po ba? Waki. Ito na po yun. Sige po. Po. Big Scope Lancaster. Okay. Thank you. Big Scope Lancaster. Gusto muna natin ito mga mix. Yep, boy. Yeah. Oh, good. Kopi ko. Nasama pang kopi ko blanca natin mga mix awit. Kala ko kasi may duty ako mamaya. Nung chinek ko yung schedule namin, wala pala akong duty. Sakto sana, kaya lang ganun talaga. Medyo matumal talaga ngayon. At sadyang matumal talaga. So, 190. All good. Alright. Kahit pa paano meron tayo. Maliit o malaki yan mga mix. Pagpapasalamatan natin yan sa taas. So let's go gentry. Ito po sir. Bed na po yan sir. Thank you po. Dito po sir. Sir. Okay na po. Di ko kampo po. Ayun. SSS. Hindi yung isa po. Yan. Thank you po. Woohoo! So, yun. Hindi ko alam kung paano makalabas dito po. Wait lang. Kailangan na naman natin yung pinagbabawal na technique. Which is ang mag-waste pabalik. 11 km pa ang tatakbuhin ko mula dito sa Lancaster. Awit! Sarap ng buhay! Ang saya! So yun mga megs, nakadalawang biyahe lang tayo kay lalamove. At yung dala ko na padala ni Ariel sa Quezon City, total naman is 350 ang binigay ni Ariel. Tapos yung total naman ng dalawang biyahe ko is 310. So total of 660. Oh, di ba? Not bad, man. Not bad. At minus pa doon yung 150 na pinanggas ko kanina. So meron akong natirang 510. So hindi na rin masama. So yung mga meg, siguro dito ko na lang din tatapusin yung video na to. Stay safe, ride safe, peace.